Manila Zoo. Wala na elephant. Jerome! Kuya! Elephant sa Manila Zoo. Wait lang. Ito, Jane. Titig sa'yo yan. Ninja Turtle. Dati doon yun dun sa kabila eh, yung marami. Alayan pala sila. Laki no? Hello! Ikaw yun, kuya? Ah! Dalawa nga kuya eh. What's the sound of eagle there? Ah? Pagkain niya? Kuya, wag umano ha, madumi yung meow. Narinig mo yung ano niya kuya? Yung boses niya?
bago. Kung masusubukan mo.